marami po tayong repolyo mga kabibe. At papakainin na natin ng repolyo ang ating mga Muscovy duck. Tanghali po sa ating lahat mga kabibe. Ngayon po ay meron tayong repolyo. Ito ang repolyo natin. Marami-rami, siguro mga nasa mahigit 10 kilo ito mga kabibe. Ano po ang gagawin natin dito? Magluluto po tayo ng chapsoy. Hindi po. Ito po ay papakain natin sa ating mga alagang Muscovy duck. Magkano po ang per kilo ng repolyo ngayon? 15 pesos po ang per kilo. Ito po ay nasa mahigit 10 kilo mga kabibe. So magkano po yun? Pero hindi naman po natin binili ito mga kabibe. Ito po ay naihingi lang sa palengke, mga balat-balat ng repolyo. Pinapahingi talaga nila ito. Yung mga nagtitinda doon, mas gusto nilang hinihingi yung mga balat ng repolyo kasi tatapon lang din nila. Kagandahan nun mga kabibe, pagka hiningi natin yung balat ng repolyo nila, wala na silang basura na itatapon. Kumbaga, pabor sa kanila at syempre, pabor din sa atin mga kabibe dahil libreng pagkain ng ating mga Muscovy duck. Ayan po mga kabibe, at papakainin natin ng balat ng repolyo ang ating mga alagang Muscovy duck. Ayan po. Yan mga kabibe, ganyan po sila nakahilig sa balat ng repolyo. Talagang kakainin nila yan mga kabibe. Libreng pagkain po ng ating mga alagang Muscovy duck. Gustong gusto po nila yan. Ang repolyo, yan, nag-aaway pa mga kabibe. Nag-aaway pa sila. At nga po pala mga kabibe, pag tayo po ay maglalagay ng balat ng repolyo, ay wag po doon sa naiinitan kasi madali pong malanta. Dapat sa nakalinong. Ayan, para hindi po madaling malanta yung ating mga balat ng repolyo. Gawin ko lang ito mga kabibe. Nag-away yung dalawang inahin mga kabibe. Matapang kasi yung isang inahin dahil naglilimlim siya. Ayan. Sa pakainin lang po natin ng balat ng repolyo mga kabibe. Ihingin lang po natin ito sa palengke, hindi po natin ito bibilin. Mas makakatipid po tayo sa pakain. Saka masustansya ito mga kabibe. Ayan. Pag hindi nila naubos ngayong tanghali yan mga kabibe, kakainin pa nila ng hapon. Tapos sa gabi mga kabibe, sa buong magdamag, kumakain din sila ng balat na repolyo. Kaya pag nakapagtingin natin sa umaga, puro na lang yan, parang inat-ingat lang daga. Ang matitira dyan mga kabibe, yung ganito po. Itong matigas na ito mga kabibe, ito ang matitira dyan. Pero ito, yung manipis, kakainin nila yan. Mapait kasi ito mga kabibe, itong matigas na part na ito. Hindi talaga nila kakainin yan. Hindi talaga nila kakainin ito mga kabibe dahil mapait. Ubusin nila lahat yan. Nangat-ngatin nila yan. Ang paligid na to. Ayan, ito lang po ang sa umaga mga kabibe, ganito na lang ang matitira. At maglalagay pa tayo sa ibang lugar mga kabibe, dito sa ibang kulungan pa. Lalagyan pa natin ng repolyo kasi mayroon pang nakakulong dito dahil ito ay binibreed natin. pinapalahian natin sa isang barako na purong puti. Tapos may inahin din tayong puro puti, tapos may isa pang inahin doon. Yan, binibreed natin yan mga bibi na nandito kaya nakahiwalay sila. Ayan, gustong gusto nila mga kabibi. Ayan po. Ayan, mga kabibi, kahit yung mga maliliit lalantakan nila yan. Sa umpisa mga kabibi, pagka pinakain natin ang repolyo at first time nilang kakain, medyo maninibago ang ating mga Muscovy duck sa lasa. Sa umpisa medyo hindi nila gusto yan, pero sa pangapangatlo, pang-apat na pakain natin, sanay na sila sa lasa at talagang gustong gusto na nila. Lalo na pag nasanay sila sa pigs, talagang maninibago sila sa repolyo. Sasanayin lang natin at yung mga bibi natin mga kabibi, dahil para makatipid tayo, dahil libre itong naihingi sa palengke. Yan po ang alaga nating mga Muscovy duck. Ito po mga kabibi, pati itong mga ducklings natin na nasa brooder pa lang, na mga nasa 3 weeks old na, pwede na natin pakainin ng repolyo. Lagay lang natin sa kanilang brooder at kakainin na nila yan. Titirahin na nila yan mga kabibi. Ayan, iba po. Kahit mga maliliit na bibi natin, pwede na natin pakainin ng repolyo. Yan, gustong gusto po nila yan. Nasanay na po kasi sila sa repolyo mga kabibi. Matagal ko na po kasi silang pinapakain yan, kaya sanay na sila sa lasa at hinahanap-hanap na nila mga kabibi. Ito pa mga kabibi, yung medyo mas maliliit ng konti na nasa brooder, pwede na rin po natin bigyan ng repolyo yan. Hindi lang po yung mga malalaking bibi natin o Muscovy duck natin mga kabibi ang pwede natin pakainin ng repolyo. Kahit po yung maliliit, basta gusto nilang kainin mga kabibi, pwede na po. Dahil gulay naman po yan mga kabibi, dahil mayaman po yan sa fiber at pwede yan sa ating mga alagang hayop. Yan po mga kabibi yung ating isa pang brooder na nilagyan din natin ng repolyo yung loob, at ayan nga, nakain din nila. Sila ay nasa mahigit magwa 1 month na yata itong mga Muscovy duck natin nito mga kabibi. At pinaka-importante nga pala mga kabibi, pag kinuha natin yung repolyo sa palengke o nakahingi tayo ng repolyo sa palengke, huhugasan natin yung repolyo o ibababad natin sa tubig, dahil may mga chemical yan, may mga pesticide yan na pwedeng makain ng ating mga Muscovy duck na makakasama sa kanila. Kaya kailangan hugasan natin mga kabibi para safe yung ating Muscovy duck. Mga kabibi, at isa na namang bagay ang ating natuklasan dito sa ating duck farm. At para po sa mga susunod na videos and updates, pakilike lang po ang ating channel and subscribe!